Magalis ka, Oscar? Ha? Huh? Nagpalabas kami ng kambing, guys. Magdala kami ng tubig. Para may mainom sila doon. Di ba, Oscar? Para may mainom silang tubig, Oscar, no? Medyo masama kasi yung panahon, guys. Kaya, papakawala na namin yun. And, ang Oscar na ito ay magpupo siguro. Kasi naglabas. Hi. Kumusta ang buhay-buhay, Nok? Ha? Kumusta ang buhay-buhay? Parang tulala ka. Medyo ano na, guys. Makulimlim na yung panahon. Pero ganun pa man, kailangan na natin tong pakawalan. Kasi baka mamaya pa naman din, siguro ito uulan. Medyo mainit na makulimlim. Alam niyo yun. So, dito na tayo. Siyempre, ang mahiwagang gate natin ay kailangan ay open. Ayan, guys, oh, yung panahon. Medyo makulimlim na. Pero yung dito banda napaka-blue pa. Tsaka napaka-init din. Paunahin natin tong palabasin sila. Yan. Yung mga wala. Tsaka ayun, oh. Yan. Palabas na yan sila. Labas na, labas! Shhh! Hey! Shhh! Sige na, mama. Shhh! Doon, doon. Doon na. Shhh! Gawas na ba? Di pa magawas, uy. Sige na. Dali na. Hey! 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 Gawas na ba? Tagal-tagal maglabas ng mga kambing. Dali eh! Ang mga gagmay. Yung mga dati na nawawala, guys, kapag magkugusta kay para dali. Sige na. Gawas! Gawas na yun. Dali eh. Shhh. Dali. Shhh. Baba na dito, baba. Ayan na yung mga alagat natin, guys. Ayan, tsaka yung tatlong baka, yung nandun. Ayan si Dodong, tapos si Abdul, tapos ito si Badok. Ayan. Yung iba, ayun, doon na din yun papunta sa malayo. Habang yung iba, nandito pa sila, guys. Ayan, o. Yan. Yan yung nakaraan, guys, na iniwan niya yung ano niya, yung anak niya. Buti na lang kinabukasan, nakita namin. Ganyan na din kalaki yung anak niya. Ayan, o. Grabe yung tulog niya nung time na yun. Kaya hindi talaga namin nakita kahit saan maghanap. Siguro natutulog tapos ayaw talagang magising kasi nga bata pa yun. Pero ngayon medyo sumasama na sila kasi nga kumakain na rin sila ng damo. Alina! May tubig na nilagay, guys. Ayaw pa maglapit. Duk! Alina! Yeah, nice one. Uminom na. Ay, Abdul. Mo nakag-eat? Ha? Mo nakag-eat? Kasi gusto mo uli. Yang uban to ara na, oh. Maro gyud. Bang, bang. May nahulog, guys. Tingnan natin kung sino ang nahulog for today's video. Kinsay nahulog, mama? Ay, wala di ay. Wala pala. Itaboy natin sila doon sa highway banda para hindi dito lagi. May mga ano kasi dito. Mga butas. Kasi nga housing ito. Doon! Tapos, ginagawang septic tank kaya may mga butas. Doon ba?
Doon sa baba, doon. Doon ba, doon. Ayan guys, dito lang yung mga may bagong anak para hindi mapasok dun sa mga butas. Ayan. And naglalaro naman din sila kahit papano. Ayan o, oh, diba? Tapos ito din yung dalawa. Hi Abdul! Ali, dali! Dali, namin ko buya ta. Ito man ta. Good job. Good job. Butaan naman day ka, no? Butaan ka na? Mabait na pala si Abdul, guys. Oh, diba? Abdul? Mabait na si Kuya Abdul? Hmm? Mabait na si Kuya Abdul, guys. Nagkapahawak na ng patintin niya. Nye! Nye! Galing! Busog na masyado si Kuya Abdul, guys. Busog na, guys. Ayan guys, hi! Kakatapos nga lang pala namin mag-washing. Umuwi kami kanina guys, right after napakawala na namin yung mga alaga namin kambing. And ngayon ay nandito na kami sa bahay. And ayan, nandyan sa likod ko yung aming mga alagang manok. Ayan, medyo makulimlim talaga yung panahon guys. Kaya inagahan namin maglabas ng mga hayop namin o yung mga alagang kambing. Kasi sila yung pinaka-importante din at hindi pwedeng maulanan. Sana naman din talaga. Kasi nga, napakahirap kapag ganun kasi pwede silang anong tawag doon? Pwedeng magbasa yung kanilang dumi. Kaya masama yun sa kanila. Kaya kaya ayun, pinakawala na namin. And dito tayo guys, maglilinis tayo sa yard habang wala pa tayong ginagawa kasi pumunta si partner doon para balikan yung aming mga alagang kambing at tingnan. So guys, hindi pa man ako nakakapagsimula na maglinis, parang uulan na. Kaya hindi na muna tayo magwawalis dito sa yard ngayon kasi napaka-useless din. At the same time guys, yung mga alaga nga pala namin, ayan, medyo nalalamigan sila. Papakita ko sila sa inyo ngayon kasi nandito ako sa ilalim ng puting ilaw. Nandito ako sa ilalim ng rambutan guys kung saan sila nagpapalagi tuwing gabi. And dun din sa isa na rambutan na nandun. So ayan guys, nandito na nga pala yung mga ilang sisiw guys na tinatanong nyo sa akin nung nakaraan. Kung i-dispose ba natin yan. So mag-abang-abang na lang kayo again sa mga updates natin. Pero anyway, ayan, nandito din sila sa akin banda nakaharap. Kasi naghahanap yan ng mga pagkain guys. Kung naalala nyo, siyam yan dati guys. Kaso nawalan ata ng isa. Kaya 8 na lang yan sila sa ngayon. Habang dito naman banda guys, marami ding naglalagi ng mga babae. Kasi nga nandito yung mga lalaki natin na nakatali. Bali 4 sila dyan guys, or 5. Merong isa guys na nandun sa pinakamalikod. Tapos yung dalawang yan. Tapos etong dalawang to. Tapos ayan yung dalawang babae na nakagwardya din yan dyan sa ngayon. Subukan natin tawagin sila kung papalag ba sila sa ating pagtawag. Kasi alam ko, gutom na rin ito sila. And may mga binili nga pala kaming mga bagong pagkain doon. Or mga bagong bili din. Kasi nga naubusan na kami. So, see? Lapit guys. Lapit na kayo guys. Ayan na. Ayan na. Ayan na yung mga lalaki natin. Oh. Diba? Nagtatapang-tapangan yung iba dyan. Akala nila meron na. Dyan yung iba nakatingin talaga guys sa ibabaw or sa terrace namin. Kasi dyan nga ako naglalagay or nagbibigay muna bago bumaba. Kasi nga sinasalubong nila ako kung minsan. And napakahirap kapag ganun kasi dinudumog nila ako. Hindi pa ako nakakapagbigay. Kung kaya yun yung strategy ko. Kaya dyan din sila nakatingin sa ngayon. Si Bossing nakauwi na. Taling kambing. Oh. Bossing, isang good naman dyan Bossing. So, ayun lang yung aming munting araw, guys. Thank you so much for watching. And, medyo makulimlim na talaga. Malapit na ito. And, magpapakain na tayo later on. So, yun lang. Bye, guys!